Okay guys, so andito tayo ngayon sa may walking street. Ayan, walking street. Kasama ko si RC, si Janjan, at si Sid, at si Sonson. Ayan. So tayo na pumasok sa walking street. Tingnan natin. Ayan. Okay, gate closed 3:30 PM. Open 4 AM. Bukas pa rin ang walking street. Tayo ng fiesta. So may mga dito, may iba't ibang variety ng mga bags siguro. Iba't ibang design ng mga bag yun. Tapos ito naman ang Jumong restaurant. Ito yung walking street ngayon. Hindi na siya kagaya ng dati talaga na overcrowded yung lugar kapag ganitong gabi na. So may mangilan-ngilan na bar na nakabukas dito, pero halos karamihan sarado pa. So yan naman around the bell. So ayan yung mga boys, si Jeepney. Tuwan-tuwa mga kabataan. Naigala ko sila. Okay, so ito sarado pa itong bar na ito. Okay, laki talaga ng impact ng pandemic na ito sa ekonomiya ng buong mundo. Buong mundo na talaga. Kasi dati dyan marami ka makikita mga minimart. Marami ka makikita mga nakatambay na babae. Hello. Maraming foreigner, maraming mga bumibisita or tourist sa lugar na to. Ayan naman si Go Bar. So mukhang nasa labas pa sila, wala masyadong customer pa ganyan. So si Papa Guard, wala masyadong customer, naghihintay. At tahimik yung paligid. Mangilan-ngilan lang yung tao sa walking street. Si Gold Bar. Okay, so patuloy lang ang lakad namin. Ayan ang mga boys. Galaxy Hotel. Ayun. So bandang kaliwa ko naman si Pokhara. Welcome to Pokhara. Ayan si Pokhara. Hi girl, pakikiralan po. Pokhara. So, tahimik talaga yung paligid. Hindi siya katulad nun talaga. Okay, sarado na rin itong dating pharmacy. May pharmacy dyan sa may corner na yan. Ayan. Sharon. Bili na kayo ng si Sharon. Dati dito guys, marami kayong makikita rito na nagtitinda ng mga bulaklak, nagtitinda ng mga chicharon. Basta may mga nag-o-offer pa ng iba't ibang mga something na binibenta dyan sa tabi-tabi sa walking street na to. Ayan guys, Daitsu. Hi girls. So patuloy lang ang mga boys. So ayan, si Opa. Bukas sarado si Opa. Grand Central. May Grand Central Hotel to. Okay, so ayan yung paligid. Biking. So makikita nyo naman guys yung tao sa paligid talagang manila. Bar Banana. Okay, diretso lang ang lakad natin. So bandang kaliwa ko naman, Shooter. Masarado na rin si Shooters. Okay. Bad boy. What you gonna do when the bad boy comes on you? Okay, dito naman sa bandang kaliwa ko ang Kokomo's Restaurant. Alam nyo guys, nagtrabaho ako dati dito sa may Kokomo's Restaurant. Naging doorman ako dyan. Ayun. So
Ganyan, kalinis ang field, ang walking street. Sarado na rin to. Hindi na sila talaga sagay. Dati nung walang pandemic, punong-puno yan. Simula sa kanan at kaliwa, may makanya-kanya silang mga sounds. Talagang piyestang-piyesta. Pero ngayon, mangilan-ngilan na lang. Ubaga, parang bungi-bungi na yung bar na naka-open. Hindi sila talaga magkakatabi na open. Ayan. Monson Girls. Okay, si Monson Girls lang. Okay. Let's see. Club 123. Okay, and may nag-offer ng mga sigarilyo. May naglalakad. Maraming racket din dito sa walking street. Dati nagtinda rin ako dyan ng mangga na may sinasawsaw na bagoong. At ayan ang La Bamba. At si Lollipop. Lollipop, Lollipop. Okay. So sige, tuloy lang. Pasya lang tayo rito. So dati yung daanan, meron design ito eh. Okay, ayun yung mga naglalakad sa likuran natin. Okay. So dati maganda yung daanan dyan, may design niya, kaso binakbakan nila. Hindi na kagaya ngayon. Ngayon talagang pinatag na nila. Pero baka under repair pa yan. Nagkataon lang na pandemic kasi, kaya medyo mabagal yung rehabilitation. Okay, diretso lang tayo guys. Samahan nyo lang po ako. At ayan po si Sonson, si RC Food. At si Chanjan. Okay, diretso lang tayo. At tingnan nyo yung paligid. Dati marami mga nakatambay dyan, mga shimeo. Talaga itong portion na to dati, marami kang makikita mga Becky Lou dyan. Talaga nag-o-offer sila ng massage o kahit anong ino-offer nila. Ayan, may mga Becky Lou dyan. Hindi mo talaga mapagkakamalan na babae, na Becky sila. Mukha talaga silang babae, pero pag nagsalita na, confirm. Okay, so diretso lang tayo rito. Dati dito yung yung bandang kaliwa dito, yung dating Salvatore, pero wala na yata yung Salvatore ngayon. Okay, Salvatore dito. Tapos yung Skytrax na yan, every Saturday noon, punong-puno ng tao yan. Talaga yung paligid dyan, maingay, maraming tao, maraming nagdi-disco. So nakakamiss yung ganun na ingay ng walking street. Kaya tis-tis mo na. Mas may namang mag-iingat. Ayan naman, masabi ng mga stall sa bandang kanan. Okay, malapit na natin daanan si Brown Sugar. Ayun, si Brown Sugar. Bandang kaliwa. Maghaharo na yung mga boys. Okay. Papasyalan tayo. O hanggang saan kakayanin ng mga paa natin ang lakaran na ito. Okay. Ayan. Dati marami ka makikita mga foreigner dito. Akala mo na sa ibang lugar kapag pag sa gabi pag sa gabi talagang kumukudita pang paligid, maliwanag, maraming sounds na assorted na yung tunog kasi bawat magkakatabing bar may kanya-kanya sila mga sounds. Pero ngayon wala na. Hindi na ganon. Pagkalagpas mo na kabilang bar, tahimik. Tapos alternate yung mga bar nila na may naka-open ngayon. So ngayon, babalik kami ngayon. So dadaan tayo sa may bandang likuran, sa Raymond Street. Okay, diretso na tayo guys. Okay. Dati yung daanan na yan, and yung flooring. Okay, Brown Sugar. Ganyan din yung sa mispundaanan dyan sa walking street.
Ganyan yung design. Nakala may mga kaliskis. Ayan. Medyo may mga tao pa rin. Pero hindi na ganun karami talaga. May mangilan-ilan na lang. So talagang humina talaga yung ekonomiya natin dahil sa pandemic na to. So mababawasan yung tax ng gobyerno na magbibigay ng pera sa kanya. Kasi halos karamihan ng bar dito hindi pa bukas, mangilan-ilan lang. Okay. So kahit sa mga hotel, medyo mahirap din sa hotel. Walang masyadong mga customer. Yung mga tricycle driver dito, malakas dati. Malakas yung kita nila. Ewan ko lang ngayon. Malamang sigurado humina rin. Yung si ate. Mother, baka gusto niyo ng trike. Tricycle. Wow, neon lights. Ayun yung mga neon lights. Ayan ang dating lugar ng Salvatore, pero wala na Salvatore. Okay. So dati dito may mga live band dito sa bandang kanan ko. Okay, diretso na tayo dito. Iliko tayo sa bandang kanan. Okay, diretso lang. Homeboys, oh. Sonson, matanda na po yan si Sonson. Hindi na po yan minor. Okay, diretso lang. Medyo madilim na rito. Hindi kagaya dati talaga. Bandang portion dito maliwanag. At halos kadalasan na makikita sa portion dito ay mga Becky Loop papuntang A. Santos. So diretso lang tayo. Uy, ang galing naman ito. Artistic na gumawa nito. Creative sila. Okay, galing nun. So mga homeboys, nagkakatuwa ng mga homeboys. Baka may nakita silang chikas. Ayun nga. Kaya pala tuwan-tuwa itong mga homeboys na to. Okay, ayan naman ng mga hotel na hindi pa natatapos. So, tahimik. Dati itong lugar na to, matao yan. Marami nakatambay dyan. Talagang ganun din, no? Tahimik. Medyo tahimik din. Marami na kasi nagsara dito. Ito, bali ito sa mga kaliwa ko dati. Yung mga establishment yan. Mga bukas yan. Talagang masaya. Pero ngayon, itong daanan to, dati puno yan talaga ng tao. Talagang may naglalakad yan. Ayun, mga boys. So, well, ganyan talaga ang buhay. So, tiis-tiis muna tayo hanggang hindi pa nagiging normal ang lahat. So, alam ko naman na